Hi guys! Hello! Shawarma King! Hello Kapsat! Salamat! Salamat tamsakdan. Madipay nagdigos. Bastos kan. Pagkunaan. Bibiyang mo? Bibiyang. Che. Salamat daw sa patansak mo, sabi ni Nightboat. Ayan, Uncle Mama to, and ayan, Persevere Proxy na yung bagabigat mo manang host na talmegakon. Ayan. Salamat sa pagtalmeg-talmeg. Thank you, Uncle Mama to. Salamat also. Ay, bakit siya nag-ano? Deleted. Ay, na-time out ka ni Nightboat. Na-time out ka ng 5 seconds kasi ayaw ni Nightboat yung Intalmegnan. 4 minutes harang. Ayan. Salamat. Ayan, Anti-Pilipina. Hello. Kabsat sumrek akon. Pag sumrek am ngay, Domingo tata. Hi, Made in Greece. Hello, Kapsat. Hello. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Ayan. Magmahalan kayo. Don't forget to thumbs up. Good morning. Ayan, tapos na ang harang. Ayan, salamat po. Ayan, you're welcome. Ayan, hi guys. Sabi ni Auntie Pilipina. Ayan, sino ang gustong umakyat? Umakyat lang dito.
Ayan, ano ka lang dyan, made in Greece. Kabsat. Makipagkaibigan ka lang muna dyan. Ito mamaya yung mga qualified na Ayan, salamat, night boat. Tapos po, sabi. Ayan, i-manual mo na lang sila, Kabsat. I-manual mo na lang yung or puntahan mo si Cheryl. Tapos si Auntie Pilipina, puntahan mo. Ayan, Uncle Mama to. Ayan, dikitan mo din sa Uncle Mama to. Salamat, Uncle Mama to, Kabsat. Thank you so much. Ayan, dikitan mo, Kabsat, made in Greece yung mga binababa ni Nightboat. Mga legit yan. Busy lang po muna at may module pa po tinatapos. Sige lang, Uncle Mama to. Thank you. Bigay mo lang. Take your time. Ayan, Hot Lucy 25. Hello. Salamat sa paharang. Uncle Mama to, tapos nasa bahay mo, sabi ni Made in Greece. Ayan, salamat daw sa patamsak mo, Hot Lucy 25.
Harang pa host. Ayan, salamat, salamat. Magdikitan. CJ, hello. Lalabs, hello Lalabs.
Elisa, hello. Thank you. Sige, Elisa, thank you so much. Lalaps, nagbayag man nato harang mo. Ilan? Hi, Janina! Hello! Salamat sa pagpunta. Ayan, wait lang. May jacket ka na. Nang si Mang ay na, Jack napuputan, nag-end ka kan gayam. Ganyan talaga yan si Auntie Pilipina nang iiwan. Now playing po sa iyo, Janina Paula, sabi ni Hot Lucy. Wait lang, at ako yung mag-share na. Guys, sino yung gustong sumali dito? Ayan, salamat sa pabidi, Uncle Mama to.
Ang haba ng palabas ni Hot Lucy 25. Ano, mamili ka lang ng 1 minute or 2 minutes ganun. I-try ko nga lang muna itong anuhin. I-try ko lang ito munang i-play. Hi, Boards Guitar! Hello, hello! Salamat, Kabsat! Tapos na daw si Janina Paula sa'yo, sis Kabsat Hot Lucy. Go CJ ha, sabi ni CJ. Nangunguna si CJ ngayon. Ayan, hinahumahabol si Elisa. Ayan, ayan, nangunguna. Ayan, sample pa lang yan. Bakit pa side, ha? Ayan, kulelat si Cheryl. Nangabak pa lang mo ng Pilipina mo. Angry. Si Angry emoji ang nanalo. Walang tao dito sa ating LS, guys. 3 million lang. $3 million lang ang tao.
Uy, wala pa yun, oy. Sample lang yan, sample. Sample yung testing. Testing lang yun, testing. Hello, Kabsat, Mitch Kitchenette. Nasundan ko na yung palaro mo, Mitch Kitchenette, Kabsat. Wait lang pala. Meron pala akong dinalista. Mitch. Anti-Pilipina, mabusit-busit ka na dyan na naman. Salamat, Kabsat. Wait lang. Yeah. 3 hours muna tayo. 3 hours. Wala pang masyadong people. 3 hours muna. 3 hours. Ayan. Kuripot tayo ngayon. Kuripot. Ayan, i-cheer nyo guys. I-cheer. Ay, di ko na isama si Borge. Sorry, next time. Ito kasi yung emoji, pwede siya sa 100 people. Pero kapag yung iba, 6 lang yung pwedeng maglaro. Kawawa naman yung iba.
Ayan, ang nanalo ay si Made in Greece. Ayan, nagdidikit lang si Made in Greece, guys. Ayan. Ayan, congratulations! Harang po, sabi ni Princess. Busy as usual, haha. Ayan, busy sa sa pagkuskus. Pwede, hindi ko alam kung paano i-edit itong name na to. Yung hindi ka na yung hindi mo uulitin yung pangalan ng iba. At kantakan ho. Shout out! Ay, Scorpio! Wait lang, ililista ko pala kayo dito. Wait lang. Shout out Scorpio! Hello! And sino pa ba yun? Princess, CJ, Cheryl, Filipina, Mitch, Heart Lucy, Forge, Scorpio. Sino yung bagong pasok? Ano yan? Saan to galing? Just read. Hi, Kapsat Simply Higgins. Hello. Just real. Sino pa ba? Bakit ka nakapalipad? Uy, lalabs! Ano ba? Bakit ka nakapalipad? Hindi ko yan nakita dito sa sa YouTube. Pero dito sa StreamYard nakita. Ayun. Ano yan, lalabs? Ano yung juice? Ano pa game mo? Ayan. WH po. Kapsat Simply Higgins. Hello, hello. Hi, Blood. Hello, Kapsat. I have my ways. O, di bang gagaling? Babe told you.
Sige, sige, sige. Nasali na kita dito. Ayan, dikitan niyo ang ating super chatter, guys, si Cheryl. Ibaba ni Nightbot ang kanyang pangalan. Kapsat Givans, hello! Thank you, guys. Wait lang, ilista kita dito, Kapsat Givans. Guys, press 1 yung gustong maglaro. Haha, so ano gagawin mo yan ngayon? Ayan, thank you, host. Ayan. Sayang may PayPal palipad. Sana. Sayang wala PayPal palipad sana. He. Oh, wow, naks naman. Asan ka ba ngayon, sis Scorpio? Salamat, Alala. Salamat sa 100 pesos. Di ba? Salamat. Thank you, host. Ayan. Bakit wala kang jacket? Japan. Pwede di ba yung mga iba, pwedeng load, pwedeng Gcash. Ganon sila yung Ayan, 12 million, 20 million. Simply Higgins, Kapsat, oo daw kita niya, sabi ni Ate Marisa. Ayan, Japan. Taga-Japan pala si Scorpio. Tamsak Dan host. Ayan, hi Angel. Isasali ko kayo dito. Sa packing palaro. Wait lang. BG muna pag pauwi pa lang kasi. Sige. Guys, sino yung gustong sumali dito sa ating WH? 3 hours muna tayo. Warm up muna tayo. Di pwede sa akin ito. Hanapin ako ng credit card. No. Ano, Ate Marisa, pwede ang load. WH. Ano to, karera. Pauwi na galing work. Wow, ingat lalabs. Ingat. Ano yan? WH. Karerahan. Emoji race. Emoji race tayo guys para marami ang sasali. Hi, Blue Night Armor Vlogzz. Hello. Blue Night Armor, salamat sa patamsak. Hi, Princess. Thank you. Ayan, magdikitan muna kayo dyan, guys. Yung hindi nyo pa kadikitan dyan, dikitan nyo muna, guys. Ayan, hi Ate Princess, off mo ba ngayon, te? Sabi ni Angel Tricks. Ayan, may kuskus. May kuskus yan. Kaya busy siya. Ayan, press 1 sa gustong maglaro ng WH, guys. Mag-warm up muna. Magdikit muna kayo dyan. Kapsat Cheryl, sana oil. Sabi ni Kapsat Ate Marisa. Ayan. Nag-press 1 na si CJ, si G-Bonds. Ayan. Host, pwede magbaba ng link. Pwede Blue Night Armor, pero in moderate lang. Thank you. Hi,
Uncle Mama to. Ayan. Dikitan niyo yung mga binababa ni Nightbot, guys. Mga legit mga yan. Wag niyo lang pagdikit-dikitin, guys, ang link, ha. Dapat sa isang dapat magkakaroon ng space para hindi mahalata. Ha, babe. Ayan. Sige na. Blue Knight Armor. Blue Knight Armor. Sino pa yung gusto, guys? Loading ba ako? Lalabs, loading ba ako? Hi, Starlight Sparkle. Thank you, Sisi. Lista kita dito. Ano ba yan? Ano nagpunta dito? Starlight. Ayan, thank you, guys. Tapos na ako sa bahay mo, Mari, sa Pagatpatan. Sabi ni, may kasi, na loading daw ako. Sige na, guys. Simulan na natin ang palaro. Kailangan nyong i-share, guys, ang inyong mga emoji para kayo ay manalo. Simulan ko na, guys. Yan. I-share nyo, guys. I-share nyo. Ayan, i-share nyo, guys. $12 million, shout out.
Nangunguna si Princess. Nangunguna si Princess. Hi, Daredevils! Ano meron po? Sabi ni Daredevils PH. Ayan, nagpapalaro ako ng WH. Ayan, i-cheer nyo guys. I-cheer nyo. Ano yan? I-cheer nyo lang. I-cheer nyo lang. I-cheer nyo lang ang inyong mga emoji. Bahala kayo kung anong sabihin nyo. Mag-cheer ng inyong mga emoji, guys. Emoji. Purugon. Huli na ako, sabi ni Scorpio. Galingan nyo dali na, sabi ng Anti-Pilipina. Go, go, go. Ayan, ayan. Dikit sila CJ at saka si Cheryl. Magkatabi pa talaga sila. Bilis, sabi ni Hatu, si Ron, sabi ng Anti-Pilipina. Ayan, bilisan. Ayan. Ayan, nangunguna si CJ. Ayan, haba ng harang, sabi ni Kay Bayan Vlogs. Hello, Kay Bayan. Ayan, may nanalo na, guys. Ang nanalo ay si Jiban. Congratulations, Kapsat Jiban. Nanalo ka. Ikaw ang nanalo. O, diba? Shoutout sa lahat, sabi ni Daredevil's page. Harang palalab, sabi ni OFW Kikay. Ayan, thank you, thank you. Ayan, shoutout, sabi ni Daredevil's PH. Ayan, shoutout daw sa lahat, sabi niya. Guys, magbaba kayo ng jacket ay ng bahay nyo, kaso wag nyong dikit-dikit ha. Wag lang dikit-dikit. Salamat. Ang nanalo ay si G-Bonds Network. 3 hours. Ayan. Pamahal po, sabi ni Daredevil's PH. Tamsak sis, harang, good morning. Sabi nila, hi sis OFW Kikay, sabi ni G-Bonds Network. Magmahalan lang kayo dyan, guys. Magmahalan. Gibans Lalab, hello po, good morning, sabi ni OFW. Ayan, paano yan gawin ho sa, parang yung strategy nito is parang, paano yan gawin host? Ito, may siya, nasa site. Isa-search mo lang, online.stopwatch.com. Hello, CC Gibans from Smile. Ayan, magdikit-dikitan muna kayo dyan bago ang next. Cute naman ng palaro mo, ate host. Nakakatuwa, sabi ni Faith Ann. Yes, nakakatuwa talaga. Ayan, magdikitan muna kayo dyan. Magdikitan. Okay po, thanks. Sabi ni Scorpio. You're welcome. Ayan, magmahalan kayo dyan, guys. Magmahalan muna. Nakatawa. Nakakatawa. Ayan. Kasi, yung isa kasi, kapag yung isa, 6 lang, yung mga iba, 6 lang yung pwedeng sumali kasi kailangan mo pang mag-premium.
Pero ayaw ko naman mag-premium, ayaw ko maggastos po ng ng dahil. So, yan, emoji na lang para hala na huli na, sabi ni Princess. Magdikitan lang kayo dyan, guys. Pero wag, dikitan nyo yung mga binababa ni guys, ni Nightboat. Mga legit yan. Kung gusto nyo guys yung ibang game, kaso 6 lang yung gustong sumali. Ay 6 lang yung pwedeng sumali. First one, batch 1, batch 2, pero mas maganda kapag marami. Unahan nyo lang guys. Balikan ko kayo sa... Hi, Jonas Jones! Hello! Hello, patamsak ako dyan, bebe. Jonas Jones, hello, hello. Cute naman yan, ate, sabi ni Kay Bayan Vlogzz. Salamat sa patamsak. Thank you, thank you. Yes, ang cute niya. Ayan. Magdikitan muna kayo. Ayan, ang nilista ko si... Andyan pa ba si Wait lang. Press 1 guys, yung gusto pang sumali guys. Press 1 para mailista ko. Kay Bayan, Faith. Wait lang. Kay Bayan, Faith Ann, Hot Lucy, Cheryl. Sino pa ba? Smile. Mag-press 1 ka lang kung gusto mong sumali. Mananalo ng 3 hours. Warm up muna tayo, kaya 3 hours muna. I-cheer nyo lang ang iyong mga emoji. Jonas Jones. Made in Greece TV. Sino pa? Meron pa ba? Faith and Vlogzz done po, sabi ni Hot Lucy. Ayan, share done ho. Ano sabi mo? Jonas? So? Harang, sabi ni Hot Lucy. Ayan, 10 million in the house. Ang nailista ko pa lang, guys. Ay 12. 12 pa lang yung nalista ko. 12. Salamat, Kabsat Simply Higgins. Thank you.
Kita nyo guys si Simply Higgins. Ayan. Anong share san po host? Hindi ko maintindihan. Ano yung si-share mo? Ah, nag-glance kami kabstan, sabi ni Simply. Ano, cheer, ganon. I-cheer mo lang yung emoji mo, hindi share. I-cheer mo lang. Mayroon pa sasali pala. Ay, naulit na naman. Kaloka. Wait. Maulit-ulit. CJ Cheryl. Livina. Faith. Scorpio. Evans. Jones. Smile. Sino pa ba yan? Made in Greece. At Lucy. Yan Rose. Sino pa ba? Salamat sa pakulay. Wait lang. Salamat sa pakulay, loves. Thank you, Bebe Yan Rose. Wait. Israel Adesanya. Shanred, hello. Busy lang ako. Sige sis. Salamat sa palipad. Thank you so much. Ang mechanics mo lang, i-cheer mo lang ang iyong emoji. Wala ka nang dapat gawin, kundi i-cheer mo lang. Hello sa lahat ng andito. Sana mapansin ako. Haha, sabi ni Mylene. Ayan, salamat sa pagpunta guys. Mylene. The Valencia and sister, hello. Thank you so much. Ayan, may jacket na kayo dyan guys. Sige, Kapsat Shanred. Thank you. Seconds lang. Ayan. Salamat sa mga patamsak nyo dyan. 16 million in the house. Mega love shout out. Ayan, you can drop your link but in moderate lang, guys. Moderate lang. Ayan, Mylene Field now playing po, sabi ni Hot Lucy. Unahan nyo ko guys, balikan ko kayo, bahay na nasa taas, sabi ni Scorpio. Ayan. Guys, pag maglapag kayo ng bahay guys, wag dikit-dikit ha. Mapalo ako ni Lolo. Sis Lisa, sabi ni Smile.
Ayan, ready? Ready na ba kayo guys? I-cheer nyo lang ang inyong mga emoji. Kain mo na lalabs, sabi ni... Sige lalabs! Ayan, dikita nyo ang ating super chatter guys na si Yan Rose. Ibaba po ni Nightbot ang kanyang bahay. Ayan. Ayan guys, magdikit-dikit kayo dyan. Ready guys, i-cheer nyo ang inyong mga emoji. Ayan. 3 hours, watch hours muna tayo bago mag 5 hours. $17 million sa lahat ng didikit sa akin. Please mag-iwan ng bakas para mabalikan ko kayo. Salamat. Ayan. Faster, sabi ni Scorpio 1024. Cute, sabi ni... Hot Lucy 25 on my way, sabi ni Mile. Di ko alam, sabi ni Jonah Zone. All you need to do is cheer your number or your emoji. So, ang babanggitin mo lang is yung pangalan mo. Yung kakaloka. Go! Ayan, nangunguna si The Valencia, guys. Ayan. Humahabol si Cheryl. Humahabol. Ayan, nangunguna si Cheryl. Si Lala. Ayan, nangunguna si Scorpio. Ayan, guys. Go. Ayan, humahabol si Faith Ann. Uy, humahabol si Maylin. Ayan, i-cheer nyo guys, i-cheer nyo. Si Smile, oh. Nangunguna. Baliktad ako. Ayan, seconds na lang. Nangunguna si Valencia. Uy, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations, the Valencia sister. Congrats. Congrats, the Valencia sisters. Three-hour watch hours. Guys, yung palarong ito, all you need to do is i-cheer nyo lang ang inyong mga manok or mga emoji. Ang hina tumakbo ni Scorpio, sabi. Walay, ulit, sabi ng Anti-Pilipina, nakakatawa talaga yung palaro mo, host. Good vibes, sabi ni Faith and Vlogs.
Guys, yung gusto nyo, other game, pero ang pwede lang sumani, may batch-batch. Anim ang first batch, second, anim na naman yung second batch para maiba naman ang ating palaro. Mas masaya. Hi, Mary Joy or Mega! Salamat sa patamsak. Ayan. Ayan guys, magmahalan muna kayo and then susunod na ating palaro. Walang kain ata, sabi. Ikaw bahala host, sabi ni. Ayan, first 6 na lang, first 6 ganon. Guys, mag-press 1 yung anim na sasali. Press 1 ay yung anim. First 6 na sasali ng ano guys. Scorpio, Jonas. Okay, Scorpio, Jonas. Wait lang. Scorpio, Jonas. Sino pa? 4 pa. Gibbons Network on the way, sabi ni. Ayan, press 1 guys, yung gustong sumali. Pero 6 lang yung maglalaro muna. Tapos yung makasali yung dito, the Valencia. Okay, the Valencia. Tatlo pa lang. Sis Marie Paul, hello! Bakit nawala na yung mga jacket? Ayan. One, two, three. Tatlo pa. Sige sis, made in. Iwan lang ng tamang bakas. Ayan, sali natin si Kapsat Gibbons. Dalawa pa guys, dalawa pa. BG lang. Sige sis, salamat. Si CJ at saka si Smile, okay. Stop na. CJ Smile. Ayan. Set. Three hours pa rin guys ha, 3 hours. Ready? Ready na ba kayo? Okay, ready. I-cheer. Ayan, i-cheer nyo guys yung mga manok nyo dyan. Hi, Nadia! Hello! Hindi ko mahabol yung pangalan ni Nadia. Salamat sa pag-BG, Nadia. Thank you.
Ayan, sino kaya ang mananalo sa inyong anim? 19 million in the house. Mega love shout out. Ano ba yan? Sabi ni Scorpio. Ayan na. Sino kaya ang mananalo? Oy. Ala, si Jibans ulit. 6 hours. Anyan na itarayan ni Lola, kaloka na bandugan ni Lola CJ, sabi ni. May 6 hours na WIH na ako, sabi ni Jivans. Yes! Sandok, Palayak, salamat sa pagpunta. Ayan, magdikitan muna kayo dyan, guys. Bago yung susunod na palaro. Ayan, harang, sabi niya. Ayan, 15 million in the house. Ano, Jonas? Ano lang yan, yung parang kung sino yung kung sino yung makakarating sa finish line na una kapag natapos na yung timer, yun yung mananalo, ganun lang yun. Mag-refresh muna ako ng harang, sabi ni Smile. Guys, sino yun yung hindi nakasali dyan? Guys, sino yung hindi nakasali dyan kanina? Press 1. Ayan, harang sabi ni Kabsat Jiban. Salamat sa mga paharang nyo dyan. Thank you so much. 14 million in the house. Mega love shout out. Wala si Bibs. Baka mas magaling ako magkabayo. Haha. Ay, nako. Harang sabi ni Sis Smile. Thank you sa mga paharang nyo dyan. Guys, dikitan nyo natin super chatter. Super chatter. Ayan, salamat sa mga paharang nyo dyan. 14 million. Gibbons Network, dikit po tayo, sabi ni Made in TV. Ayan. Agkan ganta manin dati tijak mawawatan. 14 million, shout out. Sige, Princess. Thank you so much.
Matrix Vlog, naimbagal daw mo, kuya. Ayan, naimbagal daw mo. Ayan, makipag-ano ka lang dyan, makipagkaibigan. 13. And don't forget to tuslok. Huwag kalimutan magtuslok. Out muna ako, sige. Sige, princess. Thank you. Sige. Pero, yung next game, di kayo kasali. Si CJ, si Smile, si Giban, si Jonas, hindi mo nakasali, at saka si Scorpio. Pero kung walang ibang maglalaro, edi kayo ulit, di ba? Wala naman na iba atang maglalaro, magpapapress 1 na lang ako. Thanks, sabi ni Scorpio. Hindi! Kapag walang mag-press 1 na marami, isasali ko din kayo. Ako na lang yung kabayo, haha. Mamaya, magpaano? Atan host, natudok-tudok, dakan at idog pagtudok ko. Ayan guys, yung yung mga gustong mag-join sa aking membership guys, mag-join na kayo para laging para si Nightbot ang magdadrop ng inyong mga bahay. Ayan. At saka matulungan ko pa kayo sa inyong mga WH kung piliin nyo yung my WH. Second harang, sabi ni Smile. Ayan, pindutin mo lang sis. Scorpio, pindot mo lang yung pindot mo lang po yung join button para maka-join ka po sa aking membership. Anak, adi apay-ayam mo host. Ayan. Nagpapay-ayam na TWH. Kuya, Kapsat host, bye muna ako. Salamat po sa lahat. Sige Kapsat, salamat. At dapay kasi work ko host. Sige Kapsat, salamat. Thank you. Bye. Have a good day. Made in Greece TV, sunod na ako sa'yo. Sabi ni Cheryl Ramos. Ayan. Labas pala, loves. I am. Yes. Ay na, ited mo ata amin, kada kamin, sabi ni King. Ayan, yung mga gustong mag-join sa aking membership, guys, mag-join lang kayo, guys. At piliin nyo, guys, kung anong gusto nyong perks sa aking membership. Sis, may mais ka pa, hindi pa luto, hindi pwede join, sabi mo, sis Scorpio? Join sa alin? Join dito sa aking palaro or sa aking join membership? Oo, pwede sis. Pwede. Pwede direct to the phone. Oo, pwede. Basta makita mo lang. Di ba nakikita mo yung dollar sign sa baba? Tapos pindutin mo lang yung membership. Pindutin mo lang yung join. Tapos mamili ka ng perks na gustuhin mo dyan, sis Scorpio. Thank you. Ako ni Yayo. Hello. Salamat sa patamsak mo dyan.
Kumusta po? Okay lang. Thank you so much sa pagdalaw. Kamsa Dancing Diva. Hello. Ayan, dikitan po natin ang ating super chatter na si Yandros, guys. Ibababa ni Nightboat ang kanyang bahay. Salamat sa pag-DJ si Kabsat. Okay na? Parang si Jiba, si Smile, si Scorpio. Smile. Jiba. Sino pa sis? Sino pa yung sasali? Si Smile, si Jiban, si The Valencia, si CJ. Apo ni Yaya, mone ka na? CJ. Shit. Hindi na yan kasali si Lalabs. Game. Sasali saan? Sasali saan? Dito sa aming palaro ulit. Dito sa aking palaro ulit. Hindi pa po, Lodi. Ba't ayaw nila? Ayan, isasali kita dito, Apo ni Yayo. May isa pa. I know, right? Sabi ni Lalabs. Pasali po, Lodi. Salamat. Nagtitiis pa sa WS ng lolo mong stricto loli. Sorry. Baka gusto mong mag-join sa aking membership, Apo ni Yayo para ma-play kita lagi. Sasali saan? Ayan. Ayan na, sabi ni CJ. Game na ba? Game na? Game? Parang wala pa yung mga iba nag-cheer dyan, ah. Ayun, game na daw. Okay, game na. 3 hours ulit. Yan. Uy, bakit di siya nag-ano dito sa aking stream, yung aking StreamYard? Hindi na gumagalaw, ah. Ayan, go! I-cheer nyo, guys! Ayan, go, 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 go! Ayan, nangunguna si G-Vans. Humahabol si Apo ni Yayo. Nangunguna si CJ. Ayan, humahabol sila, humahabol. Go, CJ from Cheryl. Kabayo pa more. Go! Ay.
Lagyan ko ba ng sound? Pag hindi ka manalo, kabayo ka, ilelechon talaga kita, sabi ni Apo ni Yaya. CJ, go. Partak CJ ko, ayan. Nangunguna si Gibbons Network. Ayan. Ayan, guys. Mag-ano kayo. Wala na, last na. Ano ba yan? Ayan si... Taway nyo, binabanggit yung pangalan nyo. Taway naman nagbababa si Nightboat. Ayan, nangungula si The Valencia Sister. Ayan, 50, 49, 48. Ayan, go. Makahabol pa yan. Nagbayag, ha. Ayan. Seconds na lang, guys. Seconds na lang. Scorpio, Sisi, asan ka na, sis? Wala na, naiwan ka na. Ayan. Wow, may nanalo na. Ang nanalo ay sinong nanalo? Si Smile. Ayan, nanalo ulit si Smile. Si Smile, nanalo ka gabi eh. 3 hours. Guys, ang nanalo ay si Smile, pangalawa si Apo ni Yayo, pangatlo si Gibbons, pang-apat si The Valencia, fifth si Scorpio, at pang-anim si CJ na kolelat si CJ. Kolelat si CJ. Stop guys, stop. Ayan. Thanks, CC host. You're welcome. Ayan, magdikitan muna kayo dyan. Makipagdikitan ka muna dyan, Apo ni Yayo. Ayan. Dikitan mo lahat yan, mga members natin, mga yan. At as you can see, may mga badge sila sa kanilang mga pangalan. Kaya dikitan mo sila ng bonggang-bongga. Dikitan mo sila Cheryl, si Giban, si Simply, si Smile. Ayan, mga members natin yan, guys. Si Dancing Diva. Pwede. Pwede lang ako ni Yayo. Poge. Refresh. Ayan. Dancing. Sabi ni Dancing Diva. O, diba? $12 million in the house. Shout out. Ayan, nagbaba ng bahay si Apo ni Yayo.
Good night, Auntie Filipina. Good night. Sleep well. Apo ni Yayo, hi everything. Ayan, salamat. Uy, wala nang maglalaro, guys. Tama na yan. Nakakapagod pala mag-cheer. Wait lang, inom lang ako, guys, ha. Inom lang ako. Wait lang. Hi, yan Lidi. Dili na lang work na kon. Sige sis, silagi kapsa. Thank you. Ayan, 11 million in the house. Shout out. Nagpintas met ta mansion mon kapsat. Mami Teacher Rai, kumusta? Guys, andyan pa ba kayo?
May gusto pang maglaro? Pintas naman. Next naman, salamat sa mga paninja nyo dyan. $11 million in the house. One board knock. $13 million in the house. Mega shout out. Sino yung gusto umakyat dito, guys? Para may kausap ako. Akyat ka sis, Mami Teacher Rai. Ay, ako naudi kan Alexandra. Naudi kan Kabsat Alexandra. Nagragsak aji. Guys, mag-press 1 muna yung gustong maglaro. Wow! Salamat sis! May bago tayong member guys. Si sis, ala, bakit di ko nakikita dito? Hindi ko siya maipok. Thank you, Kabsat, Scorpio. Thank you. Hindi ko magana itong StreamYard yung sa niya, comment. Naloka ako. Hello, everything. Guys, dikitan po natin ang ating bagong member. Hello, everything. Wala akong avatar dyan. Kabsat dancing. Wait lang baba lang ako kasi hindi ko magana yung comments. Ayan. Hello, Scorpio 24. Mega love shout out sa'yo. Ba't hindi na tumataas yung comments? Wala sigurong tawag doon, yan na. Scorpio 1024. Magtingin lang ako ng video niya, short video.
ka nag-day off? Ang nag-day off ko sa? Nadi, agurigor nak unak. Di kalman pay. Wala din may papas lang. Ayan. Hello, JD! Bakit nag-echo? Hello everyone! Ayan, welcome sis Scorpio 1024. Yes! Sabi, diba? May ano ka na, may badge ka na sis Scorpio. Thank you so much. Ayan, magdikitan kayo dyan, magdikitan. Saan na tumataas at i-comment mo kanya? O makita? Sa bagong comments. Ano? Ayan, 11 million. Guys, press 1 yung gustong maglaro pa. Kahit isa pang game, 5 hours. Sis, nakapasok. Angel Eyes. Yung first level. Let's go. Wait lang. Para maranasan naman ni Alexandra yung pinapalaro ko, maglaro kayo ng ganun. Ipalaro mo din to, Kabsat Dancing Iba. Para masaya. Suruan sa pay ayang kunrabi eh. Gurigor na po ng kepet. Tapos, Saan yun, Beta? nalakala. Ayan. Si Scorpio. Wait lang. Scorpio. Alexandra. Ayan. Sino pa ba yan? Hindi ko makita. Guys, press 1. Kayo pala magbabahos. Yes, kapag yung Scorpio 1024, yung Angel Eyes, kapag nag-LS ako binababa ko yung mga bahay mo kahit wala sa LS, ibababa kasi. Scorpio. Kahit wala ka, ibababa ko pa rin. Sali ako sis. Smile. Scorpio. Sino pa? Ako. Sali ka? Paharang kay paharang kay CJ, paharang kay Cheryl, paharang kay Dancing Diva, dan na yan. 6 lang yung 6 lang yung emoji. Ate, sino ba yung akabits mo yan? Iba dati kat VIP, nakalagay. Ayan.
Kapitan. Sino? Bakit VIP tinakalagay? Ni JD? Montañosa! Hello! Sunod na lang kayo dito. Sunod na lang kayo dito kasi anim lang yung pwedeng mag... Hindi kita maintindihan, Kapsat Dancing Diva. Ano yung tawag dun sa boses mo? Walang signal. Chappy? Oo, Chappy. Chappy. Oo, Chappy. Akyat ka ulit. Wait lang. Game, guys? Game? Bakit di ko nababasa yung ibang ano? Lawrence Kitchen! Hello! Ayan, cheer na kayo guys. Mag-cheer na kayo. Hi, Salem TV. Hello. Mega shoutout po, sabi ni Lawrence Kitchen. Ayan, thank you sa mga pag-video nyo dyan, guys. Ayan, 16 million in the house. Mega love shoutout. Mag-cheer lang kayo, guys. Kolel at Naksan, sabi ni Alexandra. 16 million. Ayan, go, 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 go! Ba't parang anong nangyayari dito? Ba't parang iba na naman? Guys, hindi gumagalaw. Wait! Guys, nagloko. Hindi gumagalaw. Na-stuck na doon. So, ayan, oy, nagloloko siya. Wait lang, mag-refresh lang ako. Naloka ako doon. Sorry guys, nagloko siya. Naggaganon lang siya, may nag-hold. Ano ba yan? Loading host, naglalag. Naglalag yun. Ano nangyari? Parang may bug. Sabi, ano ba yan? Ano po game yan, host? Ano guys? Stopwatch. Ano lang guys? Ano to? Classroom fun timer. Classroom fun timer lang to guys. Guys, yung emoji na lang para marami yung makakasali. Yung emoji na lang guys, mag-press 1 na lang ulit. Kapsat mati. Yung emoji na lang guys para marami po yung makasali.
Press 1 na lang po yung gustong sumali. Lawrence Kitchen. Lawrence Kitchen. Sino pa po? Scorpio. Gibbons. Alexandra, paano namin makokontrol sis? The more comment, the more chances of winning ba? Yes. Pero yung iba, nangalan na ako sa backstage. Ay, wala. Ulitin mo, Kapsat. Dancing, di ba? Sorry. Hindi ko nakita kasi busy ako sa paglilista. Nabisi ako sa paglista. Sorry naman. Chuli. Asan ka na, Kapsat Dancing, di ba? Ano, guys, ang nailista ko lang is 8. Sige. Nangalay na ako. Ayan. Meron na si CJ, Cheryl, Smile, Gibbons, Dancing, Scorpio, Alexandra, Lawrence Kitchen. May sasali pa ba, guys? May sasali pa ba? Angel Eyes, sis. Angel Eyes. Oo, Angel Eyes yung kinuha mo, sis. Wala yung WH. Paano po yung mechanics host? Ano, sis, Kapsat Lawrence, i-cheer mo lang po yung iyong emoji. Wala kang gagawin. Kung sino yung mauuna sa finish line, siya yung mananalo. Ganon. Kung gusto mong i-cheer ang iyong emoji ay yung manok, gawin mo po. May angel eyes, may angel face, and angel heart yung pinakamataas. Angel heart. Heart pala. Meron sis, meron WH yung angel face sis. Pwede mo siyang palitan, i-upgrade mo na lang. Kahit ngayon mo na siya palitan sis Scorpio, i-upgrade mo lang siya. Sige lalab, salamat. Guys, mag-cheer na kayo. Start na po. 5 hours pero ang papasok is 10 hours pero nagbibigay ako ng mga bonus. Hindi lang once a week ako nag-replay, kundi twice or thrice. Ganon.
Nangunguna si Dancing ang may sinat. So yan, smile. Sabi, ayan, go, go, go. Ayan, go, go, go. Sabi nila, guys, gola, gola. Ayan, faster Scorpio, go. Sabi ni Scorpio, ayan. Lawrence, go. Ayan, thank you so much. Ayan. Tumutulo si Pun ni CJ, sabi niya. Ang saya-saya ni Scorpio, oh. Tapos si Cheryl, si Smile. Tapos si, si G-Bans, parang lang, nagkikiss siya. Bilisan mo, sabi ni Scorpio. Ayan. 11 million. Ayan, go, ha. Ano ba yan? Ayan. Tumutuloy yung ila. Ayan na. Sino kaya ang mananalo? Sino kaya? Tapos ako sleeping, nabubutik pa. Ay, bilis. Sino kaya ang mananalo sa kanila? I think ayan, tapos na, guys. Si Cheryl. Ayan, may paharang si Lalops. Si Cheryl ang nanalo. Ayan, dikitan nyo, guys. Donate sa second, nandiyan si CJ. Si CJ. Hati na lang sila, guys. Hati na lang sila, CJ at saka si Cheryl ng premyo. Press 1 kung nandito yung winner. Kung wala, mapupunta sa second, sabi ni CJ. Sinipon na yung second, donate na lang, ha, sabi ni G1's Network. Ayan, may third pa. Ayan, Sisi Scorpio. Pwede mo akong i-add sa Messenger, Sisi. Para may-add kita sa VIP na GC. Kaya pasayahin na yan, sabi ni Sisi Smile. Ayan, magdikitan muna kayo dyan kung mayroon pa kayong hindi na didikitan dyan. Ito sis, Chris Guapa Gardner. Sis Scorpio. Guys, wag
ipangdikit yung mga ninja nyo. Not counted po yan. Walang video. Sabi ni si Smile. O guys, sino yung nagdikit dyan ng ninja? Okay. I-add mo na lang ako sis ha. Wait lang. Maghahanap lang ako ng ipapalaro ko. Sis, guwapa, nasa screen ko. Ito sis. Yan. $12 million in the house. Ako po. Yan. Yung hindi nag-cheer ang nanalo, no? Diba? $10 million in the house. Mega love shout out. Pinayhin nyo na lang tayo guys. Refresh ako para sa harang. Sabi ni Smile. Ayan, ongoing pa yung mga nanalo kagabi. Ongoing pa ang kanilang mga video. Ayan, tapos na pala si Kakas. Kakas dyan. Kakas. Ayan, ongoing pa yung 10 hours mo, sis Smile kagabi.
Ayan, harang. Refresh ako sa harang. Ayan. Sige, sabi ni sis Scorpio. Di ko mahanap. Ikaw na lang hanapin ko, sis. Anong Facebook mo, sis? Jobeline. Also. Jobeline Alson. Meron pa yung posing niya. Anong profile mo, sis? Anong profile mo, sis? Scorpio? Ayun. From Tokyo. Hello. Ayan, na-add ko na. Ayan, nag-friend request na po ako. Ayan, ayan, na-add na kita. I-add kita sa VIP members. Jubilee. Ay, mamaya na kita i-add ko. Ayan, nandyan ka pa ba, CJ? CJ, andyan ka pa ba? Andyan ka. Ano kayang ano ko? Pinoyhen niyo ako. Wait lang. Game. Pinoyhen niyo tayo, guys.
Ayan, tao. Hindi. Bagay, hindi. Maturog utok ko. Eto na, nagkaroon na rin ng wifi, sabi ni Janina Paula. Ayan, sali ka dyan sa Venlo. Cellphone ang sagot, sabi ni Sherry. Pagkain, hindi. Ulam, hindi. Pwede sa ulam kung uulamin mo. Pero, pwede siyang ulamin. Pwede lang siyang ulamin ha. Jackfruit, hindi. Milo, fish, kikiam, hindi. Shanghai, hindi. Gatas, kape, snacks, lumpia, ihaw. Hindi siya pagkain. Oy, hindi siya pagkain, oy. Condiments, hindi. Hindi pagkain, tas pwede ulamin. Yes. Hindi siya pagkain, pwede siyang ulamin. Drinks, cactus, oo nga, hindi pagkain tapos pwede ulamin. Ano yon sis? Oo! Pwede siyang ulamin pero hindi, pwede siyang kainin or ulamin pero itong papahula ko, hindi siya siya. Ang gulo. Naguluhan ako. Kamutit, asin, asukal, Milo? Hindi. Hi host, hi I like channel. Hello. Ano siya? Animals siya. O, di ba? Pwede siyang kainin yung animals. Oy, Slalab. Ano yun, Cheryl? Manok? Pwede. Pero, gusto ko yung klase ng manok. Kaldeng, fish, hindi. Manok, pwede. Pero hindi lang manok ang gusto ko. English. Cheryl Ramos too. When? Kanyak Milo kaya't mumet? Lol, sabi. Chicken, hen, 45 days. Cobra, lechon manok. Chicken cubes. Native, pwede. Ducks, hindi. Sisiw, fried chicken. Intestine, no. Hindi siya basta native chicken. Basta chicken siya. Pero I want the other name. Balot, roaster, lalabs, out na ako, sleep na ako. Sige lalabs, thank you, good night. Buhay? Buhay siya. Anya? Chicken inasal, hindi. Anong klase ng manok? Anong klase ng manok? Chicken curry, hindi. Picho, hindi. Hindi siya parte ng chicken. Picho, hindi. Polish chicken, hindi. Polish chicken, chicken egg, piso, hindi.
Anong klaseng manok? Ayan, nag-like si I Like Channel. Hello! Itik, hindi. Ostrich, hindi. Hudan chicken, no? Haha. Magic sa chicken wings, hindi. Two words. English. Two words English, guys. North Chicken McDo 45 chicken. Hindi Squid. Chicken McDo sisiw. Manok ba to sis? Oo, manok! Buhay, yes, buhay. Pero gusto ko yung pangalan ng manok. Or what kind of chicken? McDo, hindi. Chicken barbecue. Jersey Giant, hindi. Black chicken, hindi. Jersey Giant, no? Ha, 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 ha. Sunay, hindi. Meron kaming alagang ganyan. Apple seller, spit one boy. Brown chicken, hindi. Dominic chicken, hindi. Brown chicken, ha. Sabi yung brown. Duck, hindi. Java chicken. Parang may chicken. Ganon. Two words English. Brahma chicken? No? Ala! Ganyan. Sundan nyo lang ganyan yung sagot nyo. Ganyan. Saso chicken, panabong, hindi. Saso chicken. Manok na pula. English siya, guys. Faberol's chicken, no? Boiler chicken, hindi. La. Mag-google na kayo. Mag-google. Brahma rooster, caber chicken. Liyan lidi, hay nalipatak nagan na lalab. Uy! Chicken yung second word. Chicken yung second word, guys. Yung first word na lang yung ano nyo. Rhode Island Red. Allah! Yan! New Hampshire, hindi. Meron din kaming manok na Rhode Island Red. Pero hindi yan. Orloff chicken, salmon chicken, Rhode Island wife, Chantillier, ayan. Hamburg, wala pa. Peking chicken, Hubbard chicken, wala. Darkin chicken, no. 13 million. Pinaipwing chicken, Minorca chicken, Orpitong chicken, BD chicken, Dominic chicken, Allah! Gump chicken, basta chicken yung chicken, guys, yung dulo, ay yung second word. Zebra chicken, Wayadon chicken. Hi, Andros Channel. Hello. Ayan. Ayan, hello, Kabsat. Wait lang. Wala pa nakasagot. Babak by host Lola Jackie. Ayan.
Sige, sige, host. Ay, sige, sige, host. Ala, wala pa. Ang dami ng chicken dyan, ah. Dominic chicken. Wala, oh. Bigay. Susek chicken. Na start with letter B. Start with letter B and 6 letters. 6 letters start with letter B. Yung first word. Sumatra chicken, hindi. White leghorn chicken, no. Brackle chicken, no. Leghorn, no. Yokohama. Lechon chicken. Basilan chicken, no. May manok kaming ito. May manok kami nito. Booted, hindi. 6 letter. Bros chicken, no? Ano ba tong tanong? Ano siya? Kind of chicken. 2 words. The second word is chicken. Nagsisimula sa letter B. 6 letters. Brahma chicken, no? Brahma chicken? Bakit di nyo ma-search? Nasa Google yun kaya. Brown chicken. 6 letters siya yung first word. 6 letters first word. B. Letter B. Boy. Brown. Black eye chicken, no. Butter chicken. Pretzel chicken. Wala pa rin. Stop. May nanalo na. Ang nanalo ay si CJ Flores. Si CJ Flores ang nanalo, guys. Ang dancer, stop guys, stop. Yan. Yaba! Yan ang nanalo. Congratulations! Nanalo si CJ ng WH. Ayan, nanalo si CJ Flores. Si CJ Flores. Si I Like Channel sana kaso walang chicken yung kanyang sagot na una. Alot, lalab, syak sala malagit data by data bantam han ko nasiputan idi nagbibideo call ta. Bantam chicken. Marami kaming alaga noon. Ito siya. Wait lang. Grits chicken. Stop na guys na may second game pa host. Meron pa.
Ah, ayan, isa pa. WH ulit, 5 hours, isa pa. Game. Sige lang, loves. Last na lang yan, guys, at mag-e-end na mamaya. Last game. Ayan. Sige, host, nag-rigat met, pakanek pa dyan ako. Lugar, hindi. Tao, hindi. Ano, guys, chicken pa rin siya. 2 words. Hello, Trixie, sabi ni Smile. Ayan. Standby na lang dito, sabi ni Gibbons Network. Ayan. Sweet Dreams, Cheryl from I Like Channel. Ayan, chicken pa din. Chicken pa din. Chicken pa din. Kind of chicken. 2 words. Chicken pa din. Chicken pa din. Meron din kaming ganito. Chicken pa din, guys. Chicken pa din. 5 hours. First letter. Mamaya pa yung first letter. Uy! Laying hands, no. Chicken coop, hindi. Yung second word niya is chicken pa rin. Hello, I'm back. Nawala net. Sabi, black eye chicken, hindi. Nagsisimula sa letter A. Sis Scorpio, nagsisimula sa letter A. Plymouth Rock, hindi. May chicken ba ulit, sis? Yes, may chicken ulit. Dami niyong chicken host, sabi ni I Like Channel. Oo, sis. Tamsak host harang, sabi ni Pinibala. Oo, marami sa likod. Wrong spelling. Wrong spelling, wrong. Hi, CJ. Exempted na pala si CJ. Ayan, may nanalo na. Ang nanalo ay si Cheryl. Cheryl. Donate. Cheryl, donate. Buenos dias a todos. Bigay mo kay Smile Lalabs. Si Smile. Ayan, may 8 hours ulit si Smile. Stop, guys! May nanalo na.
Ayan guys, yung mga bantam chicken at saka Americana ay ano yan, mga alaga namin yan. Hi, Jipani! Salamat si Jay Agur-Urayak. One more host, pero hindi. Ayan guys, may nakasagot na guys. Stop na. Stop. May nakakuha na po. Okay, one more. Wait lang. Wait lang. Mag-ano lang ako ng word. Okay naman sis. Stop na po. May nakakuha na po sa chicken. Mustaka. Okay lang sis. Wait lang. Mag-search lang ako ng word. Sige na. Game. Tao, pwede, bagay, oo, bagay, oo. Two-word English. Bagay guys, bagay. Two words. Saan makikita? Makikita sa loob ng bahay. Makikita sa opisina din ata siguro to. Ginagamit ng tao. Hindi. Malaki. Hindi naman gaanong malaki. Ginagamit ng tao. Oo. Flower vase, hindi. Computer table. Appliances, pwede. Oo. Ayan, nandiyan din si Simply Higgins. Ballpen, hindi. Computer desktop, hindi. Sinasaksak, oo. Bag, picture frame, sigil, flores sa katawan. Bond paper, hindi. Rolling chair, hindi. Speaker, post-it, hindi. Laptop, hindi. Pwede siya sa electronics. Deactivate.
Sorry. Ano ginagamit ito ng tao? Pwede din mo din ito maging personal things. Iba pala yung naon ko, guys. Di na ka namin pressure cooker, vacuum cleaner, hindi. Mute. Toaster. 2 words, English. Pwede siyang maging personal na gamit nito. Cake holder, hindi. Marisa, hello, Kabsat, sabi ni Juliet Navarro. Ayan, thank you. Aircon, hindi. Phone charger, hindi. Nilalagay sa pag malaki yung bag mo, pwede mo itong ilagay. Pero kung may ano naman siya, ano ba tawag doon ng ano? Yung tawag na siya pagbitina nun? Kapag may ganun naman, kapag may ano, pwede mo siyang ilagay sa leeg mo. Ano, sabit sa leeg mo. Tablet, headphone, hindi. Pinagdalawa niya talaga. Ring light, hindi. Camera ba to? Oo, camera. Wireless earphone, hindi. CJ, may naghihintay sa'yo. Camera strap, hindi. Basta camera siya, Wi-Fi, hindi. Small fan, hindi. Wi-Fi video camera, pwede. Pwede sa video camera. Pero I want the brand name or anong klase ng camera ito. Ayan, may clue na kayo guys ha. Waterproof camera pro, hindi. Router, hindi. 2 words. Wait lang. I'm still flying. Nikon camera, hindi. Canon, hindi. Yung second word is camera. Para ano na. 2 tamsak na lang at mag-50 na. Uli mo, Xerox machine, hindi. Hindi kayo nakikinig sa clue, guys. Sony camera, hindi. Nikon camera, hindi. Host, pa-promote ng LS ko. Ayan, 8 p.m. Pinas time, may pa-entry po ako everyday para sa raffle draw, 1K, 3K, ganon. Ayan, guys. Fuji camera, Fuji film camera, Canon C, Pentax camera. Alam, meron pa kayong dinapanggit. Raffle draw 26, 2 a.m. Pilipinas time. Ayan. GoPro camera, hindi. Fuji film, hindi. Ano ko na naman to? Napalaro ko na naman ito dati. DSLR, pwede. Panasonic camera, malapit na. Basta camera yung second word. Lumix camera, Panasonic camera, hindi. Pinalaro ko na naman ito noon. Ayun! Kaloka ka, CJ. Stop! Ayan. Kanino mo i-donate? Stop guys, may nanalo na. Polaroid camera. Ayan, mamili ka dyan ng ano. Mamili ka dyan ng pag i-donate mo, CJ, yung matagal na dyan. Na nakikita mo. Hindi ka daw, dahil nanalo ka na naman daw ulit, CJ.
Si Shen, si Smile. Palimos, sabi ni Scorpio. Ay, kay Scorpio na lang daw. Oy, di ba? Ang galing. Sanit ng WHCJ. Ayan, si Sis Scorpio daw, guys. Scorpio. Scorpio 1024. 5 hours. Yan. Si Gibbons Network, 6 hours. Si The Valencia, 3 hours. Si Smile, naka 8 hours. Si Scorpio, 5 hours. Yun po ang nanalo. Kaya magdikitan muna kayo. Magdikitan na lang kayo muna. Ayan si Scorpio na-add na din kita sa Facebook. CJ Flores, you can now leave your class. Thanks, host, at kay si Cheryl sa nag-donate. Much love. Ayan. Thank you ng marami, sabi ni Scorpio 1024. Ayan. CJ Flores, you can now leave the school. Pwede ka nang mag-recess. Hi! Bakit hindi nagra-run yung message doon sa StreamYard? Naka-play all ako naka-play all pa lang si CJ sa akin. Haba-haba pa, hindi pa tapos. Si CJ Gardner. Smile KLRCO, sis, next time mo. Sabi ni CJ. Ayan. Sis Gibans, may nakasagot na po. Sabi naglalaro pa si Kamsat Gibans Network. Ayan, 8 million in the house. Hindi pa rin makaget over. Go lang, pwede pa magpalaro. Grabe ka. Bukas ulit, guys. Bukas ulit para hindi ako matambakan sa pag-play ko. Dahil may mga members pa akong kailangan i-pay. Kapsat Gibans, di ba na-receive mo ba yung aking play sa'yo? Hindi mo pa pala nakita. Hindi gumagana tong yung StreamYard na message. Okay guys, good night guys. Thank you everyone. Ako'y magsasarado na.
sa aking paninda, sa aking grocery. Charot. Grocery shop. Ayan, guys. Thank you so much. Mag-end na po ako. Bye everything. Goodbye everything. Good night. It's already mag 2 a.m. na dito. Bye. Nagbabay na si Nightboat. Salamat sa inyong lahat, guys. Thank you so much, Sis Scorpio, sa pag-join ng aking VIP members. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Mwah. Goodbye. See you again tomorrow. Good night. Bye-bye. Bye-bye. When? 6 hours. 6 hours, 6 gibans. Tapos, minus, when 6 hours sa'yo, kabsat gibans network. 6 hours. Tapos, nasend ko yung, yung play all ko sa'yo kahapon. Tignan mo na lang. 6 hours. Kaya mag-LS ka dyan, sis, Gibbons Network para may ma-play pa ako sa'yo. Ayan. Ang galing ni CJ. Ayan. Oh, guys. 6 hours kay Gibbon, 3 hours kay The Valencia, 8 hours kay Smile, yung kay CJ at saka Cheryl, Paharang, Scorpio, 5 hours. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Good night. I like channel pag Saturday, Sunday, Monday. Yan, diretso yan, sis. Pero kapag day off ni Happy ng Tuesday to Saturday, bihira lang ako nag-LS. Depende kapag tinutopak ako o hindi. Bye everyone. Bye. I like chat. Bye. See you again tomorrow. Wala ako bukas. Work, sabi ni Sis Scorpio. Don't worry, sis. Baba ko pa rin yung bahay mo. Hopefully, may Hopefully, may magdikit pa rin. Ayan, mag-end ako ha. Bye everyone. Bye.